Ma'am, pakihubad lang po ng belt at pakihubad Anong na lang. huhubarin? Linawin mo. Ay, Linawin mo kung anong huhubarin at eto tinatanggal ko na yung Ay, hindi po yung yan. botones ng Ma'am, hindi damit po ko. kayo. Huwag po kayo maghubad ng Ang damit tagal dito sa mo airport, kasing ma'am. sabihin kung ano ang huhubarin. Ang sinasabi kong Eto hubarin. na, bra na ba, bra? Ay, hindi po. Huwag po, isuot niyo po. Bay, Ang tagal mo bay, kasi. naunsa man na si Lola. Bay, nangyari. Lola, bay, ba't nagubad na yan? Ang tagal kasing sabihin. Mas mabilis Ay, pang ma'am. magsalita sa inyo ang senior. Hindi po, ma'am. Dapat iniintindi niyo yung sinasabi niyo kung ano huhubarin. Napahubad tuloy ako ng bra. Ay, huwag niyo na po hubarin yan, ma'am. Ang sinasabi ko, i-check na lang namin yung bag po. Ilagay po dyan sa tray na blue. Tapos, tawid po kayo dito sa x-ray. Okay. Sige, teka, isusot ko muna yung bra ko ulit. Nahubad ko na eh. Bay, grabe, bay. Bay, kahit matanda na si Madam, bay, grabe, bay. Ay, syempre, tayong-tayo pa tong dede ko. Ang pinagchichismisan niyo ako dyan, ha? Alam ko yan, pinag-uusapan niyo ko itong mga millennial na ito. Siya, ayusin niyo yung trabaho niyo dyan. Sige po, ma'am. Dadali lang, ma'am. May bawal po yung may baterya, ma'am. Dapat binagahin niyo yan. Anong baterya? Meron po kayong dala, ma'am, na may battery. Hindi ko sasabihin na. Vibrator yung dala ko. Mga iho, ba't kayo nagtatawanan dyan? Bay, biglang sumakit yung ulo ko, bay. Ay, Bawal po kasi. pang ano ko yan, nilalaro ko yan tuwing gabi. Yan ang aking game. Kayo hindi nyo kasi naabutan yan. Sige, iiwanan ko na lang yung battery. Pwede ba yung gadget lang ang dalahin ko? Opo. Bawal kasi Yung battery. sa aeroplano, Sige, ma'am, doon eh. na lang ako sa bibili sa sa Cebu ng battery. Sige.